Lights on, lights off. Mamaya. Be, para yung kaning kubra. Nakaano aning tulak. Ha? Ano ko para inom kaning kubra nakaano aning tulak. Kau lang ko gahalangkaw dito gahalangkaw. Sandangaw. Dahil galangkaw. Kau lang ako galangkaw. Sorry naman. Ano talway-loy boses mo? Matukad. Matukad na naman ito. Taas mamaraga na naman ang kunti tayo bagay ito yung kaguguro ng araw ka ito. Tama na ito. Maano ka pa. Ayun ang tigapasa ko sa imo arugon mo. Madali masana ito. Paano mo naman i-file mo sa abaka? Paano maghagot? Si Simon. Dapat yung motor, first time magka-motor o nagmotor ka tas adwan pa sa tindahan. Yung halangkaw nga ni, ikaw ang video. Oh. Si Pauline, isugo mo si ate Pau mo. Pero may manano. Amo kang para saglit pag daing trabaho. Para susugoon. Para susugoon mo.
Para susugoon. Ano ang tadi ko nahiling? Madiklong baga, ano ta madiklomon? Nagpadala baga daw sa'yo mo si kano ning ano? Kaso nakaagi 2K. Balik na pala si ano. Diet. I'm on a diet. Ginada mama? Gaano ka mo? Tamo day magtukad ning gabagyo, gauran, gabarha baga diyan sa Katanduanes. Hello. Malay ko. Matugod da baga sa may baby ano ito. Gabarha na ang gaururan. Tas mamaga na naman tuhod ka ni pader. Kaya na pang si Papa. Ano magapang ano? Sige na. Ha? Susay? Susay? Malay ko man, di ko nagapot. Taano ito? Baka siguro. Enda, si Kano. Puton ko. Dayang baga, gaapod-apod ito dyan si Kano lamang. Ano naman na aki, ano, pagka ilap mo na. Kaagumaon sana. Siguro. Mailap sa English Kano. Mailap si Kano. More than you ever. Ano? Gaipong pa mo dang imo. Gaipong pa daa. Eh di sa sunod na bulan. Para peririt mo na mga bagay na day pa. Magkadara utang-utang na naman. Mara piririto na arugaan. Pirit-pirit ang ano. Kakaanda utang-utang.
Kung ikaw nga ipapakasal, di magpakasal. Kung dai, di maghalat-halat, mag-ipon. Dapat sinda na nga nang-gaipong kaan. Bako man na, ano? Kaso pa naman nakaipon, terios. Puro na lang terios. Ay mayam, parang dahil na magparataraming terios. Dahil na makahalit at Diyos. Sigong orang pa lang ganyan. Maano na baga. Maano na baga. Mainito na baga. Saan ka maano si Pao? Ano na? Ano? Sherline? Di, sabi ko si Pao saan kaya maka ano? Maka ano? Di kagapot. Kaya kagapot ki Pao? Saan ito? Ha? Diyan si Dignano. Nadantang. Ay, Diyos ko. Ito na parang Pinarang ko taloy-loy ang boses. Ano ito maloy-loy? Ano? di kalaog. Igwa, nasa trabaho ako. Ano ito? Makaroon na pula yung akin na day, ano? 4 point, ay, hindi ko ito, 4.5. Magpet. Roda kula, paga. Marito na siya, si Sarian. Isa yan, kaipira base naman yung aki. Kasi sariyan mo pa itong kapirang base ng aki. Bakit niyo inot? Ano ito yung nangyari ko inot?